Hollywood TV. Bella, bigla siyang napahinto nang may humawak sa braso niya at hatakin siya pabalik. Kahit hindi niya makita ang mukha ng taong pumigil sa kanya, alam niyan si Jake iyon. Only his warm hands could bring those familiar sparks to her system. Nagpumiglas siya at binitawan naman siya agad nito. Bakit ka umalis, Bella? Nasasaktan na siya sa sinasabi nito. Hindi ba nito napansin ang mga luha sa mga mata niya? Ang sakit na nararamdaman niya. Bakit? Sa tingin mo ba kaya kong panoorin na lang ang proposal mo kay Andrea nang hindi nasasaktan? Hindi ako bato. He sighed. Let me explain, Bella. He pleaded. No. She shut her ears and her heart to him. Ayaw na niyang marinig ang ano pa mang sasabihin nito. But, no. Sigaw na niya rito. Jake, ayoko na. Sawang-sawa na ako. I'm tired of this. Palagi mo na lang ako sinasaktan. Ano ba kasalanan ko at ginaganito mo ako? Wala naman Minahal lang kita ng higit sa isang kaibigan. Kontento na sana akong maging kaibigan mo noon. Pero sa ipinapakita mong sweetness sa akin, hindi ko rin maiwasang umasa na may nararamdaman ka sa akin. At kahit nung narinig kitang nag-confess kay Andrea noon, baliwala lang sa akin yon. Inisip ko na baka hindi rin magtatagal ang relasyon ninyo dahil aalis ka na papuntang Spain. I was optimistic back then na kapag nagkita ulit tayo, baka magkaroon din ako ng pagkakataong maiparamdam sa'yo na mahal kita, na ang pagtingin ko sa'yo ay hindi bilang isang kaibigan lang. 10 taon tayong hindi nagkita, pero 10 taon din akong nakulong sa damdamin ko para sa'yo. Lahat na lalaki na ikilala ko, lagi kong ikinukumpara sa'yo. I thought they were all inferior to you, na mas magaling ka sa kanila, na mas matalino ko sa kanila. Ganun ako hanggang makarating ako sa Singapore. Nang muli tayong magkita sa airport, I was shocked. Hindi kita agad nakilala. But then the effect you used to have on me was still there. You made my heart skip a bit. I was just thinking na sana ito na ang hinihintay kong pagkakataon. You asked me out on a date. And you made me happy kahit isang compromise date lang yon. At kahit malaki ang kasalanan mo sa akin nang iwan mo ako sa restaurant, pinatawad kita. Bakit? Kasi mas nangibabaw ang pagmamahal ko kaysa sa galit ko sa'yo. Nang maisip ko ang posibilidad na mawawala ka ng tuluyan sa akin, natakot ako. I wanted to stay by your side kahit bilang isang kaibigan lang. Pero sa nakita ko ngayon, hindi ko pala kaya. Hindi ko kayang manatiling isang kaibigan mo lang habang buhay. Nang maalalang nakita niya kanina ay muling bumalik ang sakit na nararamdaman niya. Tumulo na naman ang mga luha niya. Mangyayari ang kinatatakutan niya. Tuluyan ng malalayo si Jake sa kanya. Hindi na sila pwedeng maging magkaibigan. Ayaw niyang magkagulo ito at si Andrea. Ayaw niyang maging sanhi ng kaguluhan sa relasyon ng mga ito. Isang desisyon ang nabuo sa isip niya. Masakit pero kailangan niyang tanggapin. Bella, listen to me first. Mali ang... Forget about me, Jake. I can't be your friend anymore. Tila natigilan ito sa sinabi niya. She saw confusion, hurt and pain in his eyes. It seemed as if his eyes were screaming no. Napapikit siya para huwag nang makita pa ang mga matang iyon. Those gray gems expressing what he really felt at that moment. Gusto niyang bawiin ang sinabi niya dahil hindi rin niya kaya. Pero naisip niyang nakayanan niyang malayo dito ng 10 taon. Maybe another 10 years wouldn't hurt. And besides, nandiyan naman si Andrea. Kaya nitong punan ang iiwan niyang puwang puso nito ni Jake. And maybe she could do so much better. With tears in her eyes, she forced herself to summon her best smile and her jolliest voice as she walked away from the man she loved. Congratulations, Jake. Best wishes. Goodbye, love. Paano ba niyan? Lalayas ka na naman. Kailan ang balik mo? Untag ni Fiel at kay Bella. Napatingin siya dito at pilit nang initian.
3 araw mula na magkabalik sila sa galing Isla Agni, napansin ng mga magulang niya ang pananamlay niya at pagkukulong sa kwarto niya. Sinubukan niya ring makalimutan si Jake. She tried to erase him from her memory and deny his existence in her world, but to no avail. Lalo lang niyang naiisip ito at lalo lang siyang nalulungkot. Kaya nang tawagan siya ni Fiel at Fon para lumabas, agad siyang pumayag. Baka malilibang niya ang sarili at makakalimutan sandali ang lalaking nagpapagulo sa puso't isip niya. Ewan ko. Sinubukan niyang patatagin ng mga boses pero hindi niya nagawa. Muli na naman nagbanta ang mga luha sa mga mata niya. Siguro matatagalan pa. Baka pagbalik ko may mga asawa na kayo at may karay-karay na anak. Sinubukan niyang tumawa pero napaiyak din siya. Umiyak siya sa harap ng mga ito. Nagkatinginan sina Fiel at Fon. Did he hurt you again? Malumanin na tanong ni Fiel. Nawawala ang pagka-bitter nito kapag nasasaktan ng isa sa kanila ni Fon. Parang nagiging ate nila ito kapag nabibigo sila. Bella, you have to let go. Ilang beses ka na ba niyang sinaktan? You're just wasting your time on him. And that jerk doesn't deserve your love and your tears. Komento ni Fon. Tiningnan nito ng matalim ni Fiel at nagkabit balikat na lang. Hindi siya nakasagot. Tila naiintindihan naman siya ng mga ito, kaya hinayaan lang siya nitong umiyak. Nang kumalma na siya, ikinuwento niya sa mga ito ang nangyari sa Isla Agni. Kahit nahihirapan siyang alalahanin ng masasakit na pangyayaring nagbabago sa buhay nila ni Jake. Damn that guy! Galit na tili ni Fon. Naimpluwensyahan nito ni Fiel. Mukha kasing nasa paboritong mode ni Fiel si Fon, ang bitter mode. She really appreciated her friends now more than ever. Her mood changes slightly. Bakit ka ba niya patuloy na sinasaktan? Manhid ba siya? She sighed. Hindi niya ako sinaktan this time. Nakakita siya ng iba. And besides, kasalanan ko rin kung bakit ako nasasaktan ng ganito. Hinayaan ko siyang saktan ako, kaya ganito nangyari sa akin. Ayaw niyang mabaling kay Jake ang galit ng mga ito. She still cared for him. Gusto niyang sisihin siya ng mga kaibigan niya dahil ayaw na niya magkaroon pa ng rason na alalahanin si Jake. Kahit pa, giit ni Fon. He doesn't even have the guts to tell you what he really feels for you. Pinaasa ka lang niya. It was unusual for Fon to act that way. Parang may pinanghuhugutan ng galit nito. Pero bago niya alalahanin ang problema nito, aayusin muna niya ang sarili niyang problema. Yeah, but as I've said, may kasalanan din ako. Pagtatanggol niya kay Jake. Nagpauto rin ako sa kanya. Fon, that's enough. Saway ni Fiel. Matamang tinitigan siya nito. You should understand Bella's feeling more than I can. Natahimik si Fon at napatingin din nito sa kanya. Tila naiintindihan nito ang ibig sabihin ni Fiel at napailing na lang. You really love that guy? Tumango siya. Umismid ito. Lucky bastard. Sandali silang natahimik at pinakiramdaman ang paligid. Si Fiel ang bumasag ng katahimikan nila. Bella, wala sana kaming mabalitaan na nag-suicide ka sa Singapore dahil lang sa nabigo ka sa lalaking yun, ha? Paalala nito sa kanya. Napangiti siya. Only Fiel could think of these kinds of situation. Bitter na nga ito, pessimist pa. Certainly not. Hindi naman ako ganun kadesperada. Paniniguro niya. Huwag ka mag-alala, Fiel. Kahit mamatay ngayon si Bella, hindi yan tatanggapin sa impyerno. Banat naman ni Fon. Hindi pa nito ang kuko at pinagmasdan yon. Masyado nang maraming kasalanan si Bella para i-accommodate pa doon. Baka ibalik yan dito, kaya hindi ka dapat nag-aalala. Natatawa sila ni Fiel sa biro ni Fon. Ngunit ang mga tawang iyon ay hindi nagtagal at napalitan ng mga luha. Parang alam nila na hindi na sila ganoong magkikita dahil mahihiwalay uli siya sa mga ito. Nakikita na niya ang sariling hindi natutulog nakaka-chat sa mga ito. At siguradong mauubos ang load niya kakatext sa mga ito. Siguro mag-aalat siya ng budget para sa mga pangit na to. She smiled despite her tears. It was really good to have friends like them. Hungkag ang pakiramdam ni Bella. Gusto niyang makaalis ng bansa,
pero may bahagi ng pagkatao niya ang gustong manatili. She stared at her passport. I guess this really is goodbye. Goodbye, Jake. Be happy. Inihanda na niya ang sarili para magpaalam sa pamilya niya. Mag-iingat ka, Bella. Paalala sa kanya ng kanyang ina. Alagaan mo ang sarili mo para hindi ka na magkakasakit. Tumango siya at niyakap ang kanyang ina. Kung may problema ka, sabihin mo lang sa amin ha. Ingat ka palagi at magdasal ka rin para ingatan ka ng Diyos doon. Anang kanyang ama. Saka niya niyakap at hinalikan sa noo. Gusto na niyang maiyak. Hindi pa man ay namimiss na niya ang mga ito. Ate, thank you ha. Itinaas pa ni Brianna ang iPad na naiwan niya rito. Nilapitan niya ito at ginulo ang buhok. Magpapakabait ka ha. Kapag nalaman ko nagloko ka o nagpaloko, lalasunin kita. Sa Singapore ka ate, huwag kang mangarap. At saka immune na ako sa lason. Nandyan ka, diba? Ikaw naman ang lason sa buhay ko. Nahangising sagot naman ito. She smiled. Hindi na talaga magbabago ang kapatid niya. Niyakap niya ito at niyakap din siya. Be careful. Alagaan mo si na mama ha. Tumango ito at suminghot. Tiningnan niya ang mukha nito at nakitang may mga luha ang mga ito sa mata. Napaiyak na rin siya at mahigpit na niyakap ang kapatid. Tinawag na ng mga pasaherong kasabay niya sa flight, kaya nagpaalam na siya sa mga ito. Ate, paano kung pumunta sa bahay si Jake at hanapin ka? Saglit siyang natigilan. Umiling siya. Alam naman niya na aalis na ako ngayon, kaya hindi na niya ako hahanapin pa. Tila marami pa rin gustong sabihin si Brianna, pero pinili nitong hindi na magsalita. Naglakad na siya palayo sa mga ito. She just wanted to forget about Jake and her feelings for him. Rather, forget him. Hindi siya lumingon hanggang makapasok siya sa departure area. Baka kasi hindi na siya makaalis dahil kay Jake. Nagbabanta ng tumulo ang mga luha niya. She strengthened her resolve as she walked through the departure area of the airport. At habang lumalayo siya sa kanyang pamilya, unti-unting lumilinaw rin sa kanyang isip ang alaala nila ni Jake. Mula nung high school sila hanggang sa Isla Agni. At hanggang makarating siya sa Singapore, iyon pa rin ang laman ng isip niya. At dito na po nagtatapos ang ating kwento. Sabay-sabay po nating abangan ang susunod na kabanata. Maraming salamat po. God bless and stay safe.